Hi guys! This is Abiang. Welcome back to my channel. Medyo matagal po akong nawala. It's been 2 months I think. And I'm back with a bag full of this. So yes, mag-aano tayo. Bumili po kasi ako ng mga skincare products kasi before yung vlog ko na skincare routine ko, medyo marami pong nagsasabi sa akin, mga close friends ko, they suggested to make another video, skincare routine, kasi nga, 2 products lang yung gamit ko last video. So, eto, may mga, by the way guys, sorry, I wasn't able to explain pala. Kaya po ako nawala ng mga 2 months, kasi busy po ako sa work. And tinatry ko naman na makabawi sa inyo. So, eto, dito naman ako. And yun, these products pala guys, I bought this na naka-promo po siya. So, eto po lahat ay nasa 379 dirhams. So, medyo expensive, pero mas mahal po siya sa regular prices nito. Kung bibili niyo siya at regular price sa face shop, it would cost around 650 to 700 dirhams. And yon, kasi nga humabol ako sa promo, kaya medyo nakalas po ako. And kung i-convert niyo siya, medyo mahal in Philippine peso kasi yun nga, medyo mahal. But guys, you need to invest more sa face nyo kasi yun nga, sensitive po kasi yung face ko. Medyo hindi hiyang sa lahat ng products. Ang nagagamit ko lang talaga is yung Etude or mga face mask ng face shop or ng yung sa body shop na tea tree oil. Yun po yung laging gamit ko before. But I wanna try this out, the white seed products of face shop, kasi nga ang daming good reviews na nakikita ko sa YouTube. And gusto kong mag-try. And I'll be trying this for 30 to 60 days. And we'll see. Baka by next vlog ko, maano ko siya, ma-include ko siya. As of now, ang gagawin lang natin is papakita ko lang sa inyo yung mga nabili kong products. So, I've got here 4 products. So, this one is the White Seed Brightening Serum. Okay. So, open natin siya. Ganito po yung itsura niya. So, cute naman, di ba? So, ano siya? Makikita ba? Yan. So, eto. Lahat may hydration pala, guys. Basahin ko nga. Hindi ko siya mababasa. Pero nakalagay lang, White Seed Brightening Serum. And then, yun. Baka dito. Anyway, hindi ko siya nababasa. Sorry, guys. Ito, next product is the White Seed Exfoliating Cleansing Foam. So, yun. Meron akong cleanser, pero I'll be trying this one. Body shop din before, tsaka face shop yung gamit kong cleanser. But, I'll try this one. And the next product is the White Seed Brightening Lotion. So, yan. Makikita ba siya? Let's open. Okay. Ito po siya. Same lang din po siya na na design. So, ganito siya. Parang open mo lang ganon and then close. And then the last product I've got is the White Seed Brightening Toner. Okay, so I have ito po siya. Toner. And I've been loving my toner ever since. Etude po talaga ako. But, try this out. These new products of mine. So, eto guys. Medyo excited ako to use this. And, ang una po ninyong gagawin, sa mga nagbabalak dyan na bumili din ng white seed,
products ng Face Shop. Or hindi lang sa White Sea guys ha. Applicable din po siya sa other products. So, kung meron kang cleansing foam, yes of course, cleansing foam po muna yung gagamitin natin. After the whole day na naka-makeup ka, so tatanggalin mo siya, makeup remover or cleanser, and then mag-facial wash ka. And then, ito yung gagamitin natin, yung cleansing foam. Then after, you're gonna use the toner. And after the toner, it's the serum. And then lastly, yung lotion. So again guys, as I've said, pagka maglalagay kayo sa face nyo, just tap lang po. Huwag nyo po siyang huwag nyo po siyang i-rub or basta para hindi siya masag yung mga face natin. And yun, sana maging hiyang siya kasi ang dami-daming ang good reviews. Anyway, so yun, thank you guys for watching, and if you're new here, just click on the subscribe button and don't forget to click on the notification bell and hit the like button. Thank you guys for watching. Have a great day.